104.7 IFM. Report! Sumiklab ang sunog sa bahagi ng Barangay Bolosan, Dagupan City pasado alas 11 ng gabi araw ng Martes. Sa nakalap na impormasyon ng IFM News Dagupan, bodega ng isang gamit sa bahay ang natupok na gusali. Napansin na umano ng mga caretaker ng bodega na nagkakaroon na ng sunog sa loob ng warehouse kung kaya't agad na sinira ang gate ng gusali upang sila ay makapasok at subukang apulahin ang apoy. Ilang tanod din ang nagroronda sa lugar nang makita ang insidente kung kaya't agad itong tinawag sa bumbero upang marespondihan. Umabot sa higit 5 fire truck na mula pa sa kalapit na bayan ang rumisponde sa lugar ng sunog na itinaas sa first fire alarm. Mga gamit sa bahay na gawa sa plastic ang laman ng bodega kaya mabilis na kumalot umano ang apoy. Walang naitalang nasugatan sa insidente. Tinaalam na ng otoridad ang kabuang halaga ng pinsala at posibleng pinagmulan ng sunog. Kasama mo mula rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Neil Muyano, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.